for Data Samar, one in Bar, one in Zamboanga City for Southern Mindanao, one in Davao City for Southern Mindanao, and Northern Mindanao, and one in as well. We have one as well in Legazpi City for Bicol. Sa free rides natin, ma'am, yung libreng sakay natin, we have one bus in Cebu, one bus in and 4 buses in the national capital. Likely, ma'am, if there will be budget cuts, the operations of the libreng sakay will likely be affected, but we can adjust. Sanay naman ako sa adjustments ng when I was mayor of Davao City. Hindi naman limitado talaga yung budget. So, sanay naman kami spread out ng resources to ensure that meron pa rin mga projects na ito. Thank you. Okay. So, any more questions regarding the project of the OVP Region 6? Okay, so we move on. Mr. Ambo, I did. Mr. Adrian Pero, Yes, sir. good afternoon. Asking for on behalf of the Board of Overseas. We wanted to get your reaction regarding doon sa pag-accommodate ng of the Office of the Vice Presidents. They are in the House. Sandali lang. Side for one, side and for So, meron kaming staff na nandoon ngayon sa hearing. Si Muslim Sanchez, si Calvin Tenido, si Muslim Sanchez, si Calvin Tenido, si Evelyn si Calvin Tenido, si Julieta sila hearing. Ano naman namin sa Office of the Vice President, kung ano yung gusto ng tao gawin, sinasuportahan nila. So, sinabi ng tao na then bigyan na sila ng support kung ano ba yung hinibigay nila already. Nire-require nila na assistance. And then, doon sa mga hindi naka-attend, meron ka doon na hindi naka-attend. Sa activities ng OVP anniversary. Ang anniversary ng OVP is on November 15, 89 years. Tama ba? The great. 89 years ang OVP this year. November 15 ang anniversary namin. So marami sa mga personal events sa central office nagpunta sa mga satellite offices dahil lahat ng satellite offices meron sila Thanksgiving. Iba't ibang activities ng Thanksgiving. In fact, or sa island, set na kami sa November 17 na Thanksgiving. Ito may ina-Atlantic. Follow up after what happened sa activities involved. Will you be attending the hearing on November 15? I've not received a formal invitation. Follow up question sa mga di umano ay irregularities sa mga acknowledgement receipts kay Barbo na di umano ay bogus as curious to call. Mayroon doon kasi mag-mapit sa pero tila isang kitabay na call kay may mga pinakita ko si Representative ako ng isang pero think na ginamit sa think na ginamit ni ASEC on you. What's your take on that? Siguro, well, my take on that is purely paninira. Kasi wala namang ganyan na mga sa audit observation memorandum na ako ng sa kuha. And siguro ang
venue kung saan kami sumunod sa audit na hindi pa lang sa confidential sa lahat ng audit na ginagawa sa aming opisina sa Office of the Vice President is in the Commission on Audit. So, as we said from the start, we have been fully cooperating with all the AOMs, answering all the questions of the auditors. And Last and foremost, hold na daw po yung relationship niyo with Senator Jaime with his girlfriend. sabi ko yung relationship namin, sinabi ko lang, nung in-message ko siya, kung yung Korean reply. But sinabi naman niya sa akin na hindi daw siya may problema. Regular, exchange. Will prepare the yes. Yes. We can yung July 1 natin. Report. Do we have it? Do we have copy? So yes. July 1 report natin. We just report. So every thank you. So this is the first review of the book. So every year we have a report, sir. June. So this is our first year. We have this. And then, within our second year, that's excellent. Video compliments from action projects. Not on things for them. We just heard about your being on the piece. Ngayon, personal decision mo na as of this moment, personal decision. Yan po ang kasalukuyang kasalukuyang press conference ni Vice President Inday Sara Duterte. Direkta yon mismo sa live streaming ng Office of the Vice President. Problema lang medyo hindi maganda yung audio So sige lang, i-wrap up lang din naman natin yan kung ano po yung mga nilalaman ng press conference kasi yan po ay direkta dyan yata sa Bacolod City. Kung di ako nagkakamali, tama ba? Okay, next question is Cheesy. Please, Pricey, Daily Star. Okay, for the entire year of from January 1 to date,
yung number ng beneficiaries ng medical assistance is 45,200. 50,000. Bullion. For bullion assistance is 3,842. We have 10, ma'am. We have one in Sanlupan, one in Isabela City, Kawayan City, Isabela, province of Isabela. One in Bacolod, one in Bacolod for Panay and Negros Island, one in Cebu for Cebu, Bohol Timor, one in Tacloban for Beta Samar, one in Bar for Bar, one in Zamboanga City for Western Mindanao, one in Davao City for Southern Mindanao and Northern Mindanao, and one in as well, we have one as well in Legazpi City for Bicol. Sa free rides natin, ma'am, yung libreng sakay natin, we have one bus in Cebu, one bus in and 4 buses in the national capital. Likely, ma'am, if there will be budget cuts, the operations of the libreng sakay will likely be affected, but we can adjust. Sanay naman ako sa adjustments ng when I was mayor of Davao City. Kahit naman limitado talaga yung budget. So sanay naman kami spread out ng resources to ensure that meron pa rin mga projects na rin. Okay. So, any more questions regarding the project of the OVP here? Region 6. Okay, so we move on. Mr. Ambo, I did. Mr. Adrian Pero, may Yes, sir. Hi, ma'am. Good afternoon. Asking for on behalf of the board of owners. We wanted to get your reaction regarding doon sa pag-accommodate ng of the office of the vice presidents. They are in the house. Sandali lang. Side for one, side and for two. So, meron kaming staff na nandoon ngayon sa hearing. Si Muslim Sanchez, si Calvin Tenido, si Evelyn Bravo, and si Calvin Tenido, si Julieta sila ng hearing. Ano naman namin sa Office of the Vice President, kung ano yung gusto ng tao gawin, sinasuportahan lang namin. So, kung sinabi ng tao na then bigyan na sila ng support kung ano man yung hindi nila or nire-require nila na assistance. And then, doon sa mga hindi naka-attend, meron mga doon na hindi naka-attend dahil sa activities ng OVP anniversary. Ang anniversary ng OVP is on November 15, 89 years. Tama ba? The Chris. 89 years ang OVP this year. November 15 ang anniversary namin. So marami sa mga personal resident sa central office nagpunta sa mga satellite offices dahil lahat ng satellite offices meron silang Thanksgiving, iba't ibang activities ng Thanksgiving. In fact, or they referred it to the committee. And then the committee, did hearings doon sa privilege speech ni Congressman Valeriano, was it? So, ngayon, pagdating naman doon, kung makikita mo, wala namang naka-mention na confidential funds sa privilege speech ni Valeriano, pero lahat ng tanong nila doon sa hearing nila ay patungkol sa confidential funds.
So noong una, pumunta ako doon, sinabi ko sa kanila na ang ginagawa ninyo ay fault finding. Naghahanap kayo ng mali kasi wala kayong makita, naghahanap kayo ng mali para makapaggawa kayo ng impeachment. Sinasabi nila, oh, siya lang naman nagsasabi ng impeachment, hindi mo kami nagsasabi. Hindi. As early as November last year, nag-announce na si Franz Castro, nagsabi na siya na we are um, talking about impeachment. Ang problema sa kanila kasi wala talaga silang evidence of wrongdoing. That is why pinipilit talaga nila na maghanap ng katiwalian, kumbaga, dyan sa mga hearings nila na hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha. Sinisira lang nila ng sinisira yung institution, yung integrity ng dignity ng institution ng Office of the Vice President, and of course, yung mga pangalan ng mga ordinary employees. Doon masakit ang loob ko kasi mga ordinary employees lang ito sila. I mean, sa akin, wala namang problema na sirain niyo ang pangalan ko. Kasi nung pumasok ako sa politika, expected naman na talaga yun na, di ba? Sa politika, siraan talaga yon. Sisirain mo ang kalaban mo para magmukha kang malinis, magmukha kang mabait. Ganun ang usual na strategy ng mga politicians. So, walang problema sa akin. Ang problema ko, at yun yung kinakasama talaga ng loob ko, ay nadadama yung mga tao na wala namang ginawa, kundi nagtrabaho lang doon sa Office of the Vice President. So, yes, it's politically motivated, ma'am. Kasi, dahil hindi ko alam kung anong kinagalit ni Lisa Marcos sa akin. Ang sabi niya, yung tumawa daw ako sa pagsabi ni PRD na yung president. Yun naman yung sinabi niya na kinagalit niya sa akin. So, wala na tayong magawa niyan. That's her personal take and personal feelings. And then si Martin, alam ko si Martin, he really wants to run for president. And if he cannot make it through a popular vote, he'll just do the charter change and run as prime minister. Thanks. Ma'am, expression ng Inday ang office niyo po dito at yung programa namin sa XFM, sa Bisong Katropa ay may establish ng partnership na talaga. May referrals kami ng mga pasyente, tinatala dito kay Dr. Chris, tapos nirespondihan. Sayang naman yung umpisahan namin partnership na maka-close yung office dito. Yes, kahit man ako, nasisayangan din ako sa effort nila Doc Chris at lahat ng mga satellite offices sa iba't ibang lugar. Dahil hindi naman ito sila kasi mga politiko eh. Karamihan sa kanila, mga lang talaga, mga Pilipino na gusto lang talaga tumulong at magtrabaho at magserbisyo sa taong bayan. Nasasayangan din ako at saka nakita ko kasi sa Davao City nung mayor ako na kailangan talaga ng iba't ibang satellite offices. Actually, ang tawag namin sa Davao City, district offices. Divided into 11 districts ang Davao City. One district office per district. Political district, we call it. Nakikita ko kasi madami talagang mga tao na pag hindi malapit yung access nila sa government services, wala na rin sila talagang initiative na pumunta kung nasaan yung sentro. So, yes, nasasayangan din kami. Pero tingnan natin, sir, kung ano yung kalabasan na budget ng Office of the Vice President, and then we'll work around it and see what projects we still can do by January 2025. Next, from the Daily Guardian. From the Intergen Vice President. From the way things are, it's quite obvious that you are option of demolition and this really that
because of the 2020 elections. My question is, are you eyeing the presidency in 2020? Wala pa yan sa mga plano ko, ma'am. I was asked kung tatakbo ba ako sa 2028 and then I answered doon sa mga kasamahan natin sa media sa National Capital Region. Feb December 2026 will be the best time to decide kung tatakbo sa 2028. There's a follow-up from the OVP media. Ang sabi po ni Deputy Speaker Suarez, bakit daw pare-parehas yung mga travel order na bakit pare-pareho na may travel order lahat ng mga officials ng OVP yung sinusulpina on the day of the hearing? Ang accusation niya daw, merong malicious intent na ipag-issue ng travel order. That is not true. In-explain ko na kanina, no? Walang mali siya yan. Meron kaming OVP anniversary sa November 89th anniversary sa November 15. Lahat kami, tulad kami ni JC, nandito kami ngayon to discuss OVP anniversary for Panay and Negros Island. So, merong isa pumunta ng Cebu at merong isa his trip was not for a anniversary. Ang trip niya is to Caraga, preparing for possible typhoon sa December. Kasi usually Mindanao, December yung bagyo sa Mindanao. Experience namin doon. Even nung mayor ako, nakadalawang bagyo ako. December lagi ang Mindanao na bagyo. And then the other two, yes, Thanksgiving ang kanila. Yung isa Bukidnon ng area. So, kahit ako man, wala din ako sa central office for after November 16 kasi tuloy-tuloy na yung mga Thanksgiving activities ng iba't ibang satellite offices. Busy ang Office of the Vice President ngayon kasi from our 89th anniversary, November 15, meron na kaming year-end celebration on November 29. So, pinasok namin lahat ng schedule between November 15 and November 29. And then, ang maiwan na lang for December are the Christmas gift giving doon sa Luzon sa NCR. Yeah. Madam Vice President, Yes, your ma'am. father was quoted to have said na he's asking you to get out of politics. So it's your Yes, concern. ma'am. Oo. Pagkatapos niya ako sinabi na tumakbo akong mayor, tumakbo akong vice mayor. Sabihan niya ako na, darating tayo doon, ma'am. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politics. Ako man, gusto ko din. Ang problema ko is that I need to answer to 32.2 million Filipinos na who gave their trust and confidence for me to become the vice president of everyone, hindi lang 32.2 million. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politika. But buhay kasi natin, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. We can only plan. But it's always God's purpose that shall prevail. So, plano lang tayo ng plano, ma'am. Pero magtiwala din tayo sa Diyos. Follow-up kayo, sir. Congratulations. Ma'am, yung speaking of former President Duterte, yung reaction po ninyo or your take po ninyo na nag-review sa pag-attend na hearing na pinatawag sa kanya. Sa Quadcom, no? Well, that is his prerogative. Hindi ko alam kung bakit hindi siya umattend sa invitation ng hearing ng Quadcom. But kung ano yung desisyon niya, tulad ng sinabi ko kanina, kung ano yung desisyon ng mga OVP personnel, doon lang din ako susuporta. Mahirap kasi sabihan ng tao, umattend ka or wag ka umattend. Kasi siya yung uupo doon siya yung sasagot doon. Hindi naman ako, hindi naman ibang tao. So, kung ano yung desisyon nila, supportahan ko lang. Pero last na lang po ma'am sa question din na na wala pa kayong invitation come November 15. So ma'am, given na may invitation, mag-attend po kayo. Sa Quadcom, di na siguro. Hindi, ito ba yung Save the Queen?
Ma-attend po kayo, ma'am. Kung yung Save the Queen lang ha, komentan ko na lang yan siya, ma'am. Kasi ano mo, ma'am, walang gumagawa ng operation na sasabihin niya kung ano yung objective ng operation niya. Let's say, for example, ang operation ko ay Save the Queen. Napaka-obvious naman siguro nun na parang tipong ang aming operation ay to make sure that she becomes president and ang pangalan ng operation namin ay Save the Queen. Parang walang tanga na operator na ipapangalan mo sa operation mo ay kung ano yung objective mo. So, hindi ko kayo. So, pag-iisipan ko, ma'am, pag gusto kong makipag-away, siguro, atan ako ba? Pero sa ngayon kasi sabi ko kay JC, parang, sa January na lang makipag-away kasi nga sobrang busy talaga yung Thanksgiving ng 89th anniversary. And ito din yung introduction namin sa 90 years ng OPP next year. Thank you po. Any more questions? Last one question. Follow up, may replacement na ba kay Attorney Bono after his resignation as your official spokesperson? Wala pa, sir. Sa ngayon, wala pa kaming replacement for the Office of the Vice President spokesperson. And if you have recommendations or a short list, we welcome your recommendations. Last question. May tanong? Sigaw ka niya. Oh, but no, napakahalaga ng Panay and Negros Island satellite office namin. Last question. What can you say about the party list, the other party list identified during former president? With the good time sprints that are still running both. Sorry. What can you say about the party list and other ACT? other identified party lists that are served as administration that are still running? Makabayan lang. And the ACT teachers, no? Yes. Well, sa mga botante, pag-isipan ninyo kung susuportahan niyo yung ACT party list kasi kahit na convicted na sa child abuse yung kanilang nominee ay hindi pa rin nila pinapalitan. So, hindi ko alam. Hindi tama na isang grupo ng isang party list ng mga teachers ang kanilang nominee ay isang tao na convicted with the crime of child abuse. So, pag-isipan ninyo mabuti yan bago kayo bumoto ng party list. And sa iba namang mga makabayan block na party list, ilang beses na inulit-ulit ng NTF-ELCA kung ano yung connection nila sa CPP, NPA, NDF. Yes, sir. We know Sorry, that sir. we know that you are close to Pastor Bimboy. What can you say about this case? It's a good thing na he decided to surrender so that mas mapadali yung pag-hearing ng cases niya. And I understand he's fully cooperating with the courts. And sana ay matapos na i-resolve na yung kanyang mga kaso. Kung meron man siyang kailangan panagutan, then panagutan niya. Kung inosente man siya, then mapalaya na siya. One last word. Madam President, Afonso Espino Muradyo, Bacolod. Vice President pala. Sorry, parang nagmamadali ako, excited din. Paano mo ba ihambing ang iyong trabaho na ngayon nag-iisa ka na, compare mo na mayroong unity pa kayo ng administration ni President BBM. So, saan yung mas ganda na magtrabaho yung mag-isa or meron kasama? I don't like crowds. So, okay lang ako mag-isa. With the administration. Compare mo na ngayon na Pareho lang naman nandun ako, inaatake nila ako. No?
umalis ako, ina-atake din nila ako. So kung may preference man ako, base ko sa personality ko, ayaw ko ng maraming tao, I don't like crowds, so I can work alone. Thank you po. Salamat! Mr. President, Excited ako kasi nakagawa ko ng press conference sa Bacolod. Pero may second hearing. Pero may i-copy tayo. May i-copy tayo. I-copy na lang. Sila yung sir. Ma'am, picture And then i-copy. Sa central office for after November 16 kasi tuloy-tuloy na yung mga Thanksgiving activities ng iba't ibang satellite offices. Busy ang Office of the Vice President kasi from our 89th anniversary, November 15, meron na kaming year-end celebration on November 29. So, pinasok namin lahat ng schedule between November 15 and November 29. And then, ang maiwan na lang for December are the Christmas gift giving doon sa Luzon sa NCR. Yeah. Madam Vice President, Yes, your ma'am. father was spoken to have said na he's asking you to get out of politics. So it's your Yes, ma'am. Oo. Pagkatapos niya ako sinabi na tumakbo ako mayor, tumakbo ako vice mayor, sabihan niya ako na, darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politics. Ako man, gusto ko din. Ang problema ko is that I need to answer to 32.2 million Filipinos na who gave their trust and confidence for me to become the vice president of everyone, hindi lang 32.2 million. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politika. But buhay kasi natin, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. We can only plan. But it's always God's purpose that shall prevail. So, plano lang tayo ng plano, ma'am. Pero magtiwala din tayo sa Diyos. follow-up kayo, sir. Congratulations. Ma'am, yung speaking of former President Duterte, yung reaction po ninyo or your take po ninyo na nag-refuse sa pag-attend ng hearing na tinatawag sa kanya. Sa kwan ko, no? Well, that is his prerogative. Hindi ko alam kung bakit hindi siya umattend sa invitation ng hearing ng Quadcom. But kung ano yung desisyon niya, tulad ng sinabi ko kanina, kung ano yung desisyon ng mga OVP personnel, doon lang din ako susuporta. Mahirap kasi sabihan ng tao
umattend ka or wag ka umattend. Kasi siya yung uupo dun eh, siya yung sasagot dun. Hindi naman ako, hindi naman ibang tao. So, kung ano yung desisyon nila, supportahan ko lang. Pero last na lang po ma'am sa question din nila na wala pa kayong invitation come November 15. So ma'am, given na may invitation, mag-attend po kayo. Sa Quadcom, hindi na siguro. Hindi, ito ba yung Save the Queen? Ang Ma-attend po kayo ma'am. kung yung Save the Queen lang ha, komentan ko na lang yan siya mga. Kasi ano mo ma'am, walang gumagawa ng operation na sasabihin niya kung ano yung objective ng operation niya. Let's say for example, ang operation ko ay Save the Queen. Napaka-obvious naman siguro nun na parang tipong ang aming operation ay to make sure that she becomes president and ang pangalan ng operation namin ay Save the Queen. Parang walang tanga na operator na ipapangalan mo sa operation mo ay kung ano yung objective mo. So hindi ko kayo. So, pag-iisipan ko ma'am, pag gusto kong makipag-away, siguro atan ako ma'am. Pero sa ngayon kasi sabi ko kay JC, parang sa January na lang makipag-away kasi nga sobrang busy talaga yung Thanksgiving ng 89th anniversary. And ito din yung introduction namin sa 90 years ng OPP next year. Thank you po. Any more questions? Last one question. Follow up, may replacement na ba kay Attorney Boa after his resignation as your official spokesperson? Wala pa sir. Sa ngayon, wala pa kaming replacement for the Office of the Vice President Spokesperson. And if you have recommendations or a short list, we'd welcome your recommendations. Last question. May tanong? Ikaw curious? Oh, but no, napakahalaga ng Panay and Negros Island satellite office namin. Last question. What can you say about the party list, another party list identified during former president Rodrigo Duterte times friends that are still running vote? Sorry. What can you say about the party list and other ACT? other identified party list that are served as administration that are still running? Makabayan ka? And the ACT teachers, no? Yes. Well, sa mga botante, pag-isipan ninyo kung susuportahan niyo yung ACT party list kasi kahit na convicted na sa child abuse, yung kanilang nominee ay hindi pa rin nila pinapalitan. So, hindi ko alam. Hindi tama na isang grupo ng isang party list ng mga teachers ang kanilang nominee ay isang tao na convicted with the crime of child abuse. So, pag-isipan ninyong mabuti yan bago kayo bumoto ng party list. And sa iba namang mga makabayan block na party list, ilang beses na inulit-ulit ng NTF-ELCA kung ano yung connection nila sa CPP, NPA, NDF. Yes, sir. We know Sorry, that you sir. we know that you are close to Pastor Binoy. What can you say about this case? It's a good thing na he decided to surrender so that mas mapadali yung pag-hearing ng cases niya. And I understand he's fully cooperating with the courts. And sana ay matapos na i-resolve na yung kanyang mga kaso. Kung meron man siyang kailangan panagutan, then panagutan niya. Kung inosente man siya, then mapalaya na siya. One last word. Madam President, Ponce Espino Moradyo, Bacolod. Vice President pala. Sorry, parang nagmamadali ako, excited din.
Paano mo ba ihambing ang iyong trabaho na ngayon nag-iisa ka na compare mo na mayroong unity pa kayo ng administration ni President BBM? So, saan yung mas ganda na magtrabaho yung mag-isa or meron kasama? I don't like crowds. So, okay lang ako mag-isa. With the administration? Compare mo na ngayon na Pareho lang naman eh. Nandun ako, ina-atake nila ako. Nung umalis ako, ina-atake din nila ako. So, kung may preference man ako, base ko sa personality ko, ayaw ko ng maraming tao. I don't like crowds. So, I can work alone. Thank you po. Salamat! Excited ako kasi nakaliwa ako ng press con sa Bacolod. Pero may ikaw, may ikaw, lang.